7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Wow! I feel good. Bakit ka ganyan? Bakit? Bakit ang bilis mawala ng pasensya, Bi? Kailan ka ba huling nag-ipon? Last week lang, tapos ngayon feeling mo wala naman nangyayari. Ikaw naman, masyado ka namang mabilis. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga pinag-uusapan natin kung paano nga ba mapadali ang trip sa pagbabudget. Lalo na ngayon, di ba nga, yung flood control budget, sana. Pag ikaw, para hindi ka masyadong mahirapan mag-budget. Sige, himahimayin natin yan. Bibigyan ka ng ilang mga trip kung saan hindi ka na masyadong mahihirapan mag-budget, lalo na kapag ang wallet medyo... Trip number 1. Ito na nga di makapag-intay. Trip number 1. Iwasan ang pag-impulse buying. Kunwari, ayan ka na naman. Pag bagong sahod, kahit nga ngayon, hindi ka bagong sahod, be. Kailangan mo ba yan, yung mga chine-check out mo, yung mga ina-add to cart mo? Ano ba yan, nakitang ka lang? Ano ba yan, kailangan or hindi? Ikaw makakasagot niyan. Trip number 2. Kapag ka mag-grocery, siguraduhin mong busog ka, bi. Kasi minsan kapag ka medyo gutom, napapalagay ka sa cart ng mga hindi mo naman kailangan, hindi mo naman kinakain, pero dahil ang sakit nga ng tiyan mo, kung ano-ano mga nilalagay mo. So, unahin mo muna kumain bago ka mag-grocery, ha? Trip number 3. Maglaan ng fun money. Fun, F-U-N. Mga pampasaya. Basta dapat meron kang pera pampasaya sa'yo. Mahirap naman kung mababurnout ka, puro ka na lang save. Wala ka nang tinira sa sarili mo. I-balance mo lang. Pagka mga ganyan, meron kang magandang achievement in life, well, it's time din naman to reward yourself kahit papaano. Hindi naman kailangan mamahalin. Simpleng tusok-tusok kay kuya. Pwede na yan. O kung medyo kuripot ka, sumama ka sa tropa mong maraming pera. Anyway, sige, tutuloy natin yan maya-maya lamang. At alam ko namang atat na atat ka na. Here's another feel-good music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.